Nika Quarantine Edition. Leitsura. Niya, sasaling white flower. Story na ba? Dahil followers Instagram niya. Meron din yung brands like Sigurado ko tanda kanya no kanyang silin. Paki-explain. Nakuha niya. Aliyak balo ko to San Luis. May bubbles. Makipag-high five yung San Luis. Mag-bubbles. Noon niya talaga yung silin. mga quarantine niya may akit yung aso karet ang rabies. When I see you again. Ate ko pa na ganito. Lanyan niya. Kanya minsan mag-withdraw kayong stress. Kain na akong kamwa. May pakinigan ko. Ang pelo mo. What's up? Nayayat ko no? Tell us in the comments. Uling man naging mag-vlog. Kung mamangan. Ayan, kaya na-mix. May balik nitang battle na. Nachuta mong kening Quad 2. Quad 2. Kening Nepo Center. Quad 2 kening Nepo. Siglay Bruno, ne? Sorry. Chachayayay. Actually, chuta mo pa rin quad 2. Quad 1, quad 2. Ne? So, harap niya mo, lipat niya ang dala ng quad 1. Balo niya mas siguro yung Starbucks. Oh, ay ta, Starbucks ka. Dangin yung Starbucks. So, chuta ngayon Kening Bini. Kening mag-serve lang very unique food items. Very local mo rin. Very locally inspired. Farm to table goods. So, mag-umisata mo karet. Naguluta mo. Mag-umisata mo karet ang karelang dips. Yeah, pininiing tinapa. Kadwa ing cheese. But ka lo Kenny very much excited. Ibon buro. Ebon Bours. Bunduro. Pamisali dala rin at 150 per box, per flavor. Magaling ini kayo. Netflix and chill. Benge. Orderan na. Canister ya pala. Sa can. 150 yan kanya nila. Jarring us. Jar. Ayun na. Garapon. Kaya nga, kasi ako utang ganin na itang tang kaya. Ay, tang matalakad. Canister. The canister is better than. Orne na nila. Canister. Ano na sabi na? The canister paid their debts. Ano? Sabi ang kasana ito. Ano sa kaya ko ni? Sobrang corny. Canister. Always pays his debts. Offerings na naman nung mo for take-out na yung tang atsara. So, ing bini kasi ariya mo kawud cafe. Itang cafe experience. Magtindala rin. Ako pra ka kayo na. Masyado ng balo. Sabi kang balo, alin may Gracia from heaven. Yung nag-tikman ni mag-vlog kami. Nag-vlog kami. Kaya ba't alayang pangan? Actually, met niyang tray Meto yung tray Met ta. niyang tray ni. Ilan tamo kanta? 5? Wala mo. Basta, mo meto itang pasta da kala pa. Kalamitagan ka na ako. Takman niya hindi sobra kanyaman. Atindihan ko na otmegisan niya yun kasi solid yun. Maka-speechless yun ako niya. And I guarantee you, ako pa siguro may katakman makalim. Siguro gagawan niya kaya kayo kembal homemade. Pero ngayon ko pa kasi may karamdam tinapa pasta. Hindi ako first time kan. First time na, tinapa pasta. So at first ilang bala mo makay kay ay tinapa pasta itang ay bala mo yung pizza mo. Kuya Kaya kasi kaya buribaw yung tinapa eh. Wow. Pero hindi lang yung bawo. Pasta gracia yo. Ay, may taga ko kami. So okay, mag-take out po. First time mo kaya na, hindi mo muna mong order. Bini salad. Salad. Bini salad. Then mo naman ka Instagram na. Huwag kanya mo yung bini salad. It's 200 based on my research. Ano yun ma'am? Ini po balsamic. Dressing top. Okay. Coco Loco and vinaigrette edition. Order kami itong salad, adi kang choice of one of those. Itang classic vinaigrette, Coco Loco, ang pong Asian vinaigrette. Bini bread. Kareta ka nung dip. Malyari. Kaya akong team Ebon Bours. Ya ko ining tinapa. Uling very mabayat ya. Tang ating yang balam, ayan o, lupa yung tuna. Pero wow, chunky ya. Yaman. Bini lemongrass cooler. Lemongrass king Kapampangan na Sale. Potang king mall. Makasale. makasali na. Tapa ka pa. Tapa ka pa, 200 pesos. Takman tayo ng tapa ka pa, this is 200 pesos. So, the way I understand is, magtapa ka pa. Ano, Kapampangan niya, very Kapampangan, very with the local. Ating yang obviously tapa, ebon, ang pong some garnish, kaya ang pong sauce. Manyaman yun very flavorful yun. At saka itang tapa, usually itang kakanin yung tapa, kaya itang pipanganan, itang masyas na. Iniyaliya, very tender, easy yung gums. Itang sauce na yung pinakabuli ko, Ken.
Oo talaga. Mamaros-maros yung datang. Wow. Yung bagyang kick. Kanya magkali magbayad ko kayo, oh my god, magdala akong barkada. Ini kaya ini, longganisa forever. Nganya kapaling longganisa da homemade. So, karelaya, kaya kayo yan mo po yung ingredients na yung kayang recipe. Kaya nuluan na kaya tang cellphone mo to. Salamat yung pang Italian sausage na mga tayo datang. Ano ba may talong ganisa? Isang bread. Wow, Integral malambot part yun. na yun ng sandwich yan eh. Kung yung bread ay manyaman, dyan ang lagay mo, na manyaman. Kaya yung bread manyaman yan. Hoagie. H-O-A-G-I-E. Hoagie bread. So usually kareng mo order kening bini. There are usually two sides. Itang order gracia or itong order counterings. Kaila, bala mo either Torrings person ka or Gracia person ka. Ates ko na kasi yung opisina may order kami. Bit na yung office. Iya ko yung buri ko ganit ang panga al dente na. Kaya perfectly cooked ya. At saka kinis me. Makorni ka lang din pa eh. Artist tayo, Alden. Yung ako naman sabi ko, gabing chicks. Guys, knock. Who's there? Adwang lata. Adwang lata who? Bini. No, God! No, God, please, no! No! Abi po ini nga sandang single sulasi. So ating nga pong ebon, ating nga single, ensalada, ampong longganisa. Kabang sa slides kayo ni ating ko mo reminder ka rin kaya katama manalbe. At supa mo rin ng COVID the time that we're shooting this. But we tested, nag-test kami, pepa-test kami, pepalawi kami, check me yan. So we're practically all safe. Pero nung ikayo, nung balak yung mag-dine-in Kenny, malyari kayong mag-dine-in pero limited mong tao. Nung bisa mag-takeout, malyari itang curbside pickup. Ayan. Curbside pick up. Okay, very nice. Kami itong same longganisa kita sandwich. Bala mo at yung kategory option to rice it or to bread it. Yeah. So, nung buri may sandwich on the go, malyari yan. Nung buri may stay or heavier meal, isa ka i-rice mo yan. Hindi pang kayabing ebon. Gourmet! Gourmet nga. Ba nang buri na sabihin nito? Buri ka sabihin. Single sulasi with tapa. Okay, itanan din natin yung longganisa ini with tapa. So apin mo rin initan tapang sinerve na kitang tapa ka pa. But ini ating niya kitang karelang bini at chara. Nung curious kayo kareng prices the Renia for etang aliwada pang items kang menu, you can visit their Facebook page, facebook.com/Bini Farm to Table. Yan yung mga bro. Yun nga mga bro. Apin ng classic tapsilog with a very local, even more local twist. Balo ko na lang sinabi daw. Sabi na Chara, tayo mo ko tikman na, bubut ko pa, Sabi ng kaya, nanantapa, Ma'am, ano pong buri ng sabihan ng bini? Bini is kapampangan ni Sido Binhi. Bini. Walang alata mong H. Bini. Bini, yes. Obviously, manya-manya kaya make takeout kami. Kaya malyari ko rin man-order, magpa-deliver through Eats Papa. And malyari ko rin mag-dine-in. Basta observe the minimum local, yeah, whatever. Check it out, yaring yung karelang Facebook page, yung Bini Farm to Table. Akit yun lang ka rin dito ang karelang menu. Malyari kayo ring order through that page. Nung bring il venue, please continue supporting us at www.patreon.com/vidalong. Patrons Patrons, salamat. Ampong, istong pepaing video ng ini, Arela, pwede yung screen capture yung lupa ko or lupa ng Nika, less 5%. Nung buri yung plus 5%, lupa ng Kevin or kang mix. Ali, seryoso Saan yun ang ko. screenshot? Seryoso ko. Pahin mo yung video me or screen capture na yung video me ngayon ni. And then, munta ko kayo ni, you get 5% 5% off of your total bill. Wow, hanggang kay December? Hanggang December of this year. Wait, Merry bigyan approve. Christmas! Hanggang 2020. Merry Christmas! Wow. Salamat, bye-bye. Bye-bye!